Ito po yung available na 13 carriage Olympia manual typewriter. Ayan ha. Running condition. Legit tayo ha. Alan Trading po tayo. Meron tayong 7 months warranty for labor. Ayan, ang ganda ng unit oh. Lambot ang tipo ano. Kung ano, kaya ka na ito sa bayan kasi ano ito eh. Heavy duty. Marami tayong available na unit. PM nyo lang ako kung kukuha po kayo. Ayan o, napakaganda. Kahit kung mabilis na yung natin, sabihan ka na ito. Garang ng typing. Ayan, typing o. Ayan. Ito yung available o.